mm ang kapal. Ano lang siya? Cutting plate lang, wala siyang design. Kasi pambira kung magkakaroon design itong 25mm. Yan yan guys. Ay napanoorin niyo yung video ko. At salamat nga po pala sa mga newly subscriber ng aking YouTube channel. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. At sa mga ready po sa mga subscriber ko, shout out po kayo lahat guys. Maraming salamat sa inyo. Andun sila ngayon. Ay, pinakatid ko guys. Napakakapal niya. Ay, mga palgan. Ito na yung binigay sa akin ni Apo pa ka rin. Maraming pong salamat sa mga CNC, Lato, Mechanic, Pilagaro. At naglag ko nga po pala, magkakaroon kami ng doon po sa gusto magkaroon ang magpapali ng kanilang mga sisiw sa WPC message lang po kayo sa akin, personal message para marami tayo mabandingan, mas marami, mas maganda. Yan guys. Kaya mabagal yan kasi parang pagpipigil na rin silang ating maganda.
want ito naman ako guys. Pagkalaan yung ground niya kaya siya nahinto. Matatakboy muna natin na konti. Kasi yung ground, yan natin. Ang pinindot ko na ang cutting continue. Pinas forward ko na konti. Dahan-dahan lang. Kasi alam nyo, sa tanda ko lang to, hindi maganda yung binibigla.